see, 'cause I think I do want you next to me. Gusto niyo mo. Sabi ko, alam ko magsasangag nga. Good afternoon guys. Update ko lang kayo. Di ba nag-keratin ako nung Webes? And ngayon ko palang binasa. Today is Tuesday. Dapat 3 days daw hindi basahin ako. Inabot akong 4 days. Ngayon ko lang talaga siya binasa. And di ba sinabi ko sa inyo nung isang araw nung pumunta kami ng Mount Shank na ipapakita ko sa inyo yung itsura ng car ko. Ngayon lang kasi inano ni Jan, dineliver. Hindi ko na napakita sa inyo. Pero kanina, meron ako, insert ko na lang yung clips ko anong itsura ng car ko. Ito yung itsura ng aking car. Tingnan nyo. Ayan, nandito lahat ng idudonate sa Salvation. So, ito mga laruan to. Ayan, mga laruan. And, ayan, mga damit. Tapos, dito sa likod. Oops. Punong-puno rin to. Oh. Ayan. No, we don't need. Ayan, mga damit na yan. Ito kay Holly. Ayan, guys. Ang dami. So, dadali na to ni Jan sa, sa Salvation. Hindi na makakasama kay Jan kasi walang maupan yung mga bata. Punong-puno ang car na to. And, ayan, kararating niya lang. Hey, a couple of lesbians. Here, come here. I'm scared. Come here. What happened last time? Yeah. So, ito yung ilalagay ko sa tenga ni Jan. Ito yung air clear. Ayan. Elevator. Okay, come on. How many drops, son? Just put 2 drops? 3 there for now. Middle right. Is it 1? Now. Three, that's it. Tatlong drops. What did you do to your daddy? It's falling in the boat. Pardon? It's falling in the boat. No, he didn't. Why? He dived. Huh? Dived. Hi. Kuya, wala silang pasok for 2 weeks holiday, school holiday. Kaya ayan, nanonood sila. What are you 2 watching? weeks and 14 sleep. What are you watching? Dumb and Dumb is the funny show that I always see the charters. I'm not up to that. Nandiyan pa rin siya. Oh. Yes. Walang baba. Yeah. Yeah, Daddy. This is mommy falling. Are you sleeping? Oh, night. 7 minutes na lang guys. Oh. Ayan na yung itsura niya. And linabas ko yung tira namin ni Kat na kusido. Frinosin ko yung natira. So ayan. Initin ko yan mamaya sa microwave. Tapos may dalawa kong sili na sobrang anghang. Tapos ayan yung malaki. Ito kasi dito maanghang eh. So yan mamaya yan ang kakainin natin. Labas tayo kasi ipakita ko sa umuulan. Kaya hindi makalabas yung mga bata para maglaro dito sa labas. Mag-kick ng footy kasi umuulan. Bakasyon sila for 2 weeks. 1 week na lang pala. And eto yung mga tinanim kong mga herbs. Kung maalala nyo, 2 months ago na ba yun? Nag-vlog ako nun eh, nung tinanim ko mga to. Ito yung parsley, dalawang klaseng parsley to. And yung mga bata, ayan, labasan na oh. O, dito lang muna sila naglalaro, nag-ride ng bike. And si Holly, tingnan nyo. Baba, where are you? Good. I'm watching my bike. You're riding your bike? Huh? Oh, careful, Holly. Yan. And meron tayong dalawang klaseng chives. So, hindi ko alam kung ano yung pero parang naman itsura niya. And eto yata yung, ano ba to? Nakalimutan ko. Thyme. And eto yung tarragon. Naalala nyo yung tarragon? Yung sabi ko, akala ko wala siyang, wala siyang tubo. Ayan na siya so far, oh. Matangkad na rin siya, oh. Ayan, oh. Tapos eto yung maliit. Ito yung maliit, oh. And eto yung mint. Ang lagu-lago ng mint, oh. Ayan. Ang hindi nakasurvive ay eto. Eto yung yung
spring onion. And nagtanim ako ng, tinusok ko lang ba yung tawag nito? Talbos ng kamote. Ayan, so far green naman siya. So, ito lang yung hindi nag-survive. And tingnan nyo si Holly. Careful! Si Holly. Oh, Baba, wait! Hold, TJ, careful! Alis ka, Baba. Ito kasi inuupuan niya to. Alis ka. Alis. Ito kasi, ginawa niyang parang cushion niya dito. Oh, para hindi masakit sa kanyang bambam. Wait lang, Baba, ha? So, ayan. Yan yung upuan niya. Okay, Baba, go! Yay! Kahapon, yan din yung ginawa niya. Wait, Baba, wait. Okay, go. Go. I'm gonna take it Okay. And nagbihis siya kasi nadumi ng Milo yung damit niya. Okay. What? Oh, careful, careful, ha? Go, Baba, go, Baba. Go, Baba. Hey, do you want me? Yeah. Oh. Ayan. Boys, go! Careful, ha? Dito muna sila nagkukumpul-kumpulan. And meron... What's this, Baba? Squishy? Yes. Yes. Yeah. Okay. Everyone's in the line. Stop. Ay, si Kuya. Now what? So, yan yung aking update. Marami kasi nagtatanong sa inyo kung kamusta na raw yung aking mga tinanim na mga herbs. Yes! Oh, watch daw. See, I did see it, Baba. Okay, I'm watching. Pasok na tayo. Ang lamig. Medyo malamig. Hindi naman sobrang lamig. Malamig lang. Ayan muna natin yung mga bata dyan. Tapos na ata yung ating crispy bata. Tingnan natin. Gutom na ako. Tapos na nga. And ayan na yung itsura niya. Check natin. Ayan. So, okay na yan. Yung ano lang, yung sabaw, hindi pa wait. Sobrang tigas niya. Ayaw niyang lumabas sa Ziploc. So, gumamit tayo ng gunting. Dito natin yan ilalagay and ima-microwave natin to. Ayan, ang sarap ng sabaw na yan. Lagay natin to sa microwave. Ako yung ilagay sa microwave kasi maingay yung microwave. May ginawa ko kagabi na biko. Ito, oh. Red biko. And ito, yung latik nito, pwede mo siyang, after mo magawa yung latik, pwede siyang i-oven. Pero ako hindi ko siya in-oven kasi gusto ni Sak yung ganitong itsura. Ganitong ganyan, no? Gusto niya yung lasa nitong latik na ganito. So, ayan, oh. Ganyan ang itsura niya kasi binagay natin sa rep. Yung tumigas yung mantika. Yung coconut na mantika. So, ayan, oh. Red siya kasi naglagay akong red rice. So, ayan. Mamaya, yan ang dessert ko. Hindi ko napigilan, guys. Ayan, oh. Kumakain na ako. Ayan yung itsura niya. Ayan, oh. Si Sak gustong-gusto to. Etong mga nabawas dyan, si Sak ang kumain niyang kagabi. At saka ako rin konti. Pero si Sak ang maraming nakain. Ayan. Lagyan natin si Sak. Sak! Here. What is that? The rice that you like. Paborito niya to eh. Is that your favorite, Sak? We had that before, come and care. Yeah. Sabi niya, nakakain kasi niyan sa nakakain siya niyan dati rin sa mga party. Yes, Holly? Pero yung regular na biko, hindi yung red. Ano, Baba? Ang sarap, guys. Hindi pa tayo kumakain ng lunch. Inuuna ko na ito. Diba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, salad top. Bumalik siya. Sarap? Si Holly. Ayan, sunod-sunod na yan. It's finished. Huh? No more. Namaya na nga. Kasi kain tayong lunch.
I like lunch. Hmm? I like lunch. Hoy, baba ka. What? Itong mga bata, kumain na silang sandwich for lunch. big one. Ha? What a big one. One big one. Diba? Why can you make me one with the bowl? Oh, later na lang. Lagyan kita sa, gusto niya raw sa sa platito. Okay, that's enough na. How about more of it? Later na lang, baba. One more. Okay, finish that. So I just have one more one. Hala, Take that one. ito mo si Sak. Big one. Diba? That's enough. I want down here. Baba, no! Tingnan mo si Holly. O, ginuguhit niya yung latik. Okay na, last one. I want a big one. This is big. Okay, that's enough. Go play now. O, yan na guys, yung tikim namin. Almost, tingnan yung nababas, oh. Okay, later na lang. Ito sa akin. You want some? Mamaya niya, Holly. This one more and bigger one. That's it. Big one. That's enough, Sak. Big one. Ito na naman si Sak, oh. Last one, Sak, last one. This is last. Okay, baba, close up. Ayan na, guys. Mamaya na lang. Mauubos na namin, oh. Wait, baba ako na. Yan ang ginagawa nila kasi hindi sila makalabas kasi umuulan, no? Binabaril nila ang daddy nila. Inano ko ulit yung crispy pata para mas crispy siya for 10 minutes. Crispy naman siya kasi gusto ko talaga sobrang crispy. Hala! Oh. Right, come pick them all up. Hey, John. Hey, what? This wants to blow up, guys. See, look. Yan yung bigay ni Tita Kat and Tito Neil sa kanila. Don't you dare suck. Alright, no one will cook for you. Oh. Ah. Don't. I wasn't sure. Go here. I'll do it again. Nah. Dad. Yeah. How you do, Mark? Easy one. Yan yung sisa. Oh, you want this? Do you know where to open it? Na? Right. Oh, diba? Oh. Can you see the orange? Yes? That's where you press it. Doon na yung mga bata sa labas ulit. Tapos na sila magbaril-barilan. And eto na yung ating crispy pata. Sobrang crispy niya na. Oh, and ayun, narinig nyo. Tapos na rin yung pinapainit kong tawag nun, kusido, kung sa Bicol. Hindi ko alam kung anong tawag yan sa Tagalog. Uy, diyan ka. Sayang ka. Ilagay natin to dito sa mesa. Yan, and ang ating sausawan. And ayan, linagay ko dito yung ating panghimagas. So, ayan. Ito na yung ating kusido. Oops, mainit siya. Lagyan natin siya dito. Ayan. Yung mga bata, busog yan. Kuya! I will ask them. Do you wanna eat? Rice? And Crispy pata? I'm freaking pata. Okay, come on. No. Can I pay myself? Yeah, and yan. Ano na to eh, alas 3 na. So parang papunta na tong dinner. Wala pa akong lunch, pero yung mga bata nag-lunch na mga to eh. Ayan na sila. Wash, wash. Hugasan yung mga kamay nyo. Bilis. Ayan na sila. Ayan yung ating kakainin. Sak! Wash it properly, please. Tingnan, nagmamadali siya, oh. Pinabalik ko siya. So, ayan. Crispy pata. May sausawan tayong toyo at saka suka. Hinalo ko na and may sili siya.
And yung kusido, and ito yung panghimagas. Yan si Kuya. Ayan, nakapasto na sila. Kakain na tayo. Okay, dear my Father, Son, and the Holy Holy Spirit, Amen. Papa Jesus, thank you for Mom, do I have to, if you're that side, you need to do that side. you said you and this one. Yes, you're still alright. But I want that. No, here. No, I just want, Your Father, Son, Holy Spirit. I know, I want like this thing, I think. Yes, thank you. Mom, this one. Yes, I want that. Ayan, ganun siya ka-crispy guys. Oh. I like this. Oh. Oh, it's alright. Holly already got it. You can dip it, Holly. Mom, Baba, I already got it. Hmm? Already Holly, you got can it. dip it. Dip it ba? Ayan, si Sak, malapit na siyang matapos. And si Holly. I finished my food. Yes. Isa konti na lang. I want some more crispy. Si Kuya, hindi pa to. I want a big crispy Mom, one. now. Gusto niya yung Mom, crispy. now. I'm fishy Fathers. What? Crispy? Crispy fossils? Here. That's Si Sak, ayun. Patapos na yan si Sak. now. Pick all the rice, please. I wash my hands first. Okay. Yan, tapos na kami na lang ni Kuya yung natitira. So, mamaya na lang, guys. Yan si Kuya, oh. Humihingi pa ng Alright. rice. Pangilan mo na yan? Ha? Third. Third. Oh, ayun, guys. Yan, yung dalawa, wala na. Nandun na sa labas. Naglalaro na. Si Kuya na lang, tsaka ako ang naiiwan dito. Akin na. Sarap? Gustong gusto niya yung sabaw din. So, eto na yung pangatlong plato ni Kuya. Yan natin siya ng sabaw. Sabaw. Ako na. And some crispy. Please. Just tingnan ang sarap. Oh. Yan. Si Kuya na lang ang... Wait, is Daddy? No, that's Sak and Holly. Well, they're down the front then. Oh, maybe Dad is there. I'm not sure. I think so. Yeah. Because they're not allowed without Dad. Yeah. Dad is there. Mana sa akin si Kuya, malakas kumain ng kanin. Hirap siyang kagatin kasi yung mga ipin niya, ay yung ibang ipin niya, nag-ano na, yung parang, ano bang tawag yan? Sa Bicol, nangingilo-ngilo. Ayaw mo nito kaya, akin na. Gusto niya yung crunchy lang. Tapos na kaming kumain, ayan, maglilinis na lang ako ng table. Yung mga bata, ayun, balik sila sa labas. What are you doing, Baba? Hurry up! I like this one. God. Hurry up! It's mine. Yeah, that's Holly, Kuya Zach. Give it back to her. She let me before. Yeah. Magugas muna ako. Nandito na sila, oh. Zach! Give it back to Holly, please. I didn't have like a little bonnet. You had that before. That's right. Yes, you do! Just let That one, the Spider-Man. Go, Baba. Go to your bike, Baba. Ayan yung upuan niya. Ayusin. Baba, ayan na yung upuan niya. Hold this. Okay. You know, Dad didn't go anyway.
He talked to Mayo and Gemma. Jamo? Okay. Okay, Baba. Magbugas muna ako. Hoy, be careful, ha? Watch your sister, Tyron. Bugas muna tayo, guys. Masaya naman sila dyan. Hindi na umuulan, kuya. It's not raining anymore. What? Can we take the football? Yeah. Video us? Wow, why I'm gonna video you? Just do it. No. I-video ko daw siya habang nagkikik ng footy. Mommy's gonna wash the dishes, Sak. Why do you do that not? No. Okay, mahugas muna tayo. Ayun. Hindi na umuulan, pwede sila mag-kick ng footy. Yung dinner mamaya. Ayan. Sausage, tapos, yung hotdog rolls, yung tinapay, yun, sabi ni Jan. Yun daw ang gusto niyang dinner. At tapos ko lang maghugas, and eto, kain tayo ng biko, and nanonood ako ng Korean drama. And yung mga bata, andun sila sa labas, nagkikik ng footy. Ayun si Kuya TJ, oh. Dito muna ako mag-relax kasi maya-maya magluluto ako ng dinner ng aking amo, ni Sir John. Ayan. Ubos na siya, guys. Oh. Ayan, nanonood pa rin ako ng Korean drama. Yung dalawang boys nasa loob na si Holly. Ayan. What are you doing? Kumuha sila ng wood. I know! That was fun. Yung dalawang boys, nanonood na ng TV. Yes? Ayan, tinutulungan niya yung daddy niya kumuha ng wood. Papa, that's enough. That's too much. No, that's alright, Mom. Come on, magkaka-splinter ka, Papa. That's enough. That's alright. Good girl. Good girl. Is it fun? Ayan. Pagtingin nyo sa labas, mainit, di ba? Malamig sa labas, guys. Kaya, meron pa tayong, fireplace dito. Ay, hindi naman matatanggal ang fireplace. I mean, sinisindihan pa rin. Yeah. Kain tayo ng mandarin, guys. Ayan, nanonood pa ako ng Korean drama. And, ayan. Yung mga bata andito na, tsaka yung daddy, oh. Andyan sila, oh. Nakakatatlo na kami ni Holly. Ayan si Holly, oh. Baba! Hoy! Hi to the vlog. Say hi. Hi. Nakaubos kami ni Holly ng 3 mandarin. And ngayon, eto. Kain tayo ng sneakers. Maya-maya magluluto na ako ng dinner. Luto na yung dinner ng boys. Eto yung sausage. Tapos, meron tayong jumbo rolls. Eto yung parang hotdog bread. And, si Kuya gusto niya barbecue sauce. Tapos, si Sak, tsaka si Jan and si Holly, tomato sauce. Tapos, maglalagay tayo ng cheese and yung fries. Dito yung fries. So, yan na yung dinner nila. And, so, eto na yung dinner nila. Eto yung kay Sak. And eto yung kay Jan. Dalawa kay Jan. And eto kay Holly. And kay Kuya is barbecue sauce. Okay, you can eat now. Okay. Cut that pie for it. Okay, yeah, I'll cut it for you, Baba. Thank you. You're welcome. I'll cut it for you, okay? Okay, ayan. Kinat ko sa dalawa. Okay. Get down, Baba. I'll stay in the bedroom. Okay. Gonna say? Thank you. Okay, welcome. Yun na yung vlog natin for today. After ng dinner, naligo yung mga bata and ayan si Holly, nakatulog na siya bago yung naligo. Medyo basa pa yung buhok niya dito. Oh. So yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Good night. Mwah. Welcome, Baba! Oops! Good job! Yeah! Go, Baba! Good job, Baba! So, ayan. Welcome, Baba! Kahapon, yun din yung ginawa niya. Oops! Wait, Baba, wait. Okay, good job! Okay. Yeah! Go, Baba! Okay. Good job, Baba! Ang galing nyo na mag-bike.
be careful. Careful.